Hi everyone! So, marami pong makarelate nito lalo-lalo na yung mga therapist na kagaya ko. Sa mga therapist na kagaya ko, napapansin nyo ba na minsan ang client nyo ay may nakapakayo na bukol or niisip nyo ba yun na yun ay lamig or kulani? Uh, differentiate mo ba yung dalawa sa lamig or yung sa kulani or sa iba pang uh, dahilan bakit may ganun na bukol yung client natin. So, ngayon ngayon apag usapan natin yung lamig versus sa kolani. ah uh, April 3, isa sa mga client ko doon sa anim is uh, okay naman siya, pumasok siya, masaya siya. Tapos nung wala siyang binagit sa akin na kung ano, sabi ko kung ano lang problema niya, sabi niya masakit lang, masakit lang yung upper back niya. So, ganon yung ginawa ko. Uh, ko siya. Then, after, no, nung no, during massage, nakakapa ko na yung mga bukol-bukol niya sa katawan. Meron siyang bukol sa may bandang panikpik. Hindi, hindi sa side ng panikpik, kundi sa gitna. Ganyan siya kalaki. Ganyan siya kalaki na parang bukol na parang flat lang siya na parang tubig. Tapos, yon iniwasan ko yon kasi alam ko hindi siya yung lamig. Dahil sa tagal ko na nagmamassage, alam ko na kung ano yung uh, lamig at saka yung kaibahan ng kulani or yung mga ibang bukol. Meron ding ano, nangyari na may client ako na hindi sila nagsasabi kung meron silang scolio or scoliosis. Ilang business na yon na pag uh, kapakon yun sa likod, manalaman ko agad, dahil hindi kasi pantay yung likod nun, hindi pantay, hindi siya smooth, tapos hindi pantay, tapos yung iba, uh, may nag-ano nag, ano, na parang letter S na yung likod nila, tapos parang may bukol na kasing laki nito yung half nito ganyan bukol na medyo flat lang siya pero merong talagang umbok kaya sinasabi ko meron po ba kayong iskolyo ma'am tapos sabi niya opo pero hindi niya sinabi yun sa akin kung hindi mo tinanong kasi pag may scoliosis kasi dapat a uh, soft massage lang ang uh, massage mo nun kasi medyo sabi nila marupok daw yung may scolyo kaya So, massage lang sa kanya dapat. So, balik tayo doon sa client ko nung April 3. Yun. Hindi lang yun yung ano niya. Napansin ko rin na meron din siyang uh, bukol dito sa taas ng liig niya. Dito. Banda. Dalawa. Yun naman is kulani. Yung dito, hindi ko sure kung ano yun. Tapos, yung dito sa taas niya kulani siya na parang juline. Yun, alam ko kulani siya. Kaya, tinanong ko siya, si Sir, kung uh, alam niya yung nasa likod niya. Kasi baka mamaya hindi niya alam. Tapos, kasi hindi niya nga makapa, hindi niya makita. So, sabi niya, alam niya raw. At, uh, gagawan daw niya ng paraan pag bumalik na siya sa Amerika. Tagal States po kasi sila. Tapos, yun nga ipapaayos daw niya pagdating niya sa Amerika. So yun, pagdating naman sa kamay niya, napansin ko, meron na naman siya dito. Dito, parang half nito. Yan, ganyan, ganyan, ganyan kalaki. Tapos oblong, dito naman. Sabi ko, ah, meron ka rin dito, sir. Sabi niya, oh, yeah, yeah, I know. Sabi niya, oh, sige. Al ano siya, Pinoy siya na naka, natira sa Amerika. Kaya inayaan ko lang, sabi ko, uh, iwasan ko na lang, sir, ito pala yun, pag may mga ganun kayong mga ko, therapist ko, pero alam, alam ko, alam nyo na yon na pag may mga ganun na mga bukol or ni iwasan na lang. Iwasan na lang yung massage. Kasi hindi natin alam baka mas, ah, uh, hindi nakabuti yung massage pag diniin, diinan dini natin yon So, ayun, tinuloy ko yung massage sa kanya, iniwasan ko yung mga bukol niya, ganyan, naging maingat ako sa kanya. Tapos, after nun, nung nandoon na naman kami sa harap, meron na naman siya sa hita. Dito sa legs niya, meron na naman siyang ganito na naman kalaki. Yung ito, ito. Yung taas niyan. Meron na naman siya. Kaya, hinayaan ko na lang kasi, syempre, alam niya na yun pero tahimik lang siya. Iniwasan ko lang yon So, yun na nga. Pag ano kasi, bagong, bago ka pa lang na nagmamasaj, hindi mo alam o hindi mo alam i-differentiate yung lamig at saka yung mga ganun na mabukol bukol o kulani. Kasi akala mo pag bukol na, yun na yun ay lamig. So, ano nga ba yung lamig? lamig is yung parang mga bukol-bukol na nakakapa natin sa likod ng client. Minsan nasa likod siya ng as. Nasa may gilid siya ng spine. Minsan nasa gilid ng scapula yung kadalasan ko na client. Minsan mayroon dito sa lower back. Yun, yung na yun is yung tinatawag ng doktor na muscle spasm. Or sa iba naman is ngalay yun yun ah uh, yun yung kaibahan nung lamig na yun sa doon sa kulani ang kulani kasi is ano medyo mabilog siya na may kunting matigas pero meron naman ibang buko na medyo matub parang may tubig or may laman sa loob yun yung mga iwasan natin ang sabi nga ng iba pag may ano daw kulani ka is may symptoms daw yun na meron kang sakit sa loob ng katawan mo kaya pag may ganun ka, may lumalabas sa kulani, it's either may infection ka or meron kang kahit sa lalamunan. Minsan pag dito sa lalamunan, lumalabas si mga kulani. It's mabuti magpakonsult na sa doktor kung may mga ganun na, na maraming uh, marami ng bukol sa katawan or kulani. So yan lang muna guys. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos. See you na lang on my next vlog. Bye-bye!